Uy! Okay na. Okay na po. Pagod ako. Naubusan na ako talaga. Hindi ko na kaya. Uy! Basis. 7 na. Hindi na kaya. Hindi na kaya. Boom! Wala na. Di man ako nagalaw. Baka yung animal na ano yun, masagsi. Bakit yung mga plastic?
Meron na kami. Nakaklo kami, bali mo naman, matuhan. You're done. Kita niyo, assist mo. Oh. You're done? I see.